Fish on mga master. Fish on. Fish on. Fish on mga master. Ay, lakas ng hila. Fish na to. Fish na to master. Lakas ng hila oh. Fish na to. Fish on ni Nico. Lapo-lapo. Dito sa tabi-tabi. Nasa gilid lang. Fish on. Hindi pumasok. Nag-absent para makapag-fishing. Ano ba isda? Meron naman! Master, lagyan natin yung huli. Saka ano, dami ko, sarte. Ito pang sabaw mamaya, sa paborito. Ito, yung lure pala oh. Yung kanina, Sir ano, kay Sir Pawi Angler. Kaya mga master, walang gas-gas. Kaya pa to, sa bato ko pa pinapadaan to mga to master. Walang gas-gas master. Legit. Na ano, scratch proof yung lure ni ano, Master Pawi Angler. Order na kayo sa kanya, mura lang to. Good morning mga master. Ito tayo ngayon sa Labrador, Pangasinan. Tara natin mag-cast dito. Ito yung spot namin. Ayan. So medyo malabo yung tubig, lakas ang alon. Pero testingin pa rin natin mag-cast dito. So abangan nyo mga master yung mga mahuhuli natin mamaya. Yo. So mga master, so gagamit tayo ngayon ng ultralight ulit. Itong ating kapong 702. Tapos yung reel natin ngayon no, hindi siya ano, hindi siya yung ultra power. Rayubil, ano lang, light lang ito. 1000 series. Naubusan ako ng line dun sa ano, sa Rayubil ultra power natin, kaya nagpalit muna ako ng ano. So mga master, magpa first cast tayo mga master. Ito nga pala yung natin, yung lure natin. Lure natin mga master. Yan galing kay Pawi Anglers. Yan, gawang Pinoy. Ang gaganda ito mga master, upgraded lahat ng hook. Ayan o, pati split rings. So mag-avail kayo sa kanya kung gusto nyong bumili. Gawang Pinoy ito mga master. So i-test field natin ngayong araw. So let's go mga master. Last na mga alon. First class natin mga master. Yan, lakas ng alon mga master. First cast. Yun, first cast, seaweeds agad. Ang kagandahan dito mga master, lagi tayong ganito. First cast, seaweeds agad. Yan, kasama natin si ano pala, kasama natin si Master Miko. Yan, nagkakasting na. Tayo sa gilid-gilid. Kaya ni Nico, lapo-lapo. Dito sa tabi-tabi. Nasa gilid lang, piton. Okay, first fish na no, ni Master Miko. Dito lang sa ano, sa gilid oh. Pinalangoy lang yung lure dito sa baba. Ayos. Sapa mo. Sapa mo. Picture kita please. Laki oh, good size mo mga master oh. Woo! Lupit. Tinesting niya lang imihulog dito sa ano, sa baba. Master ito. Medyo ano dito mga master, baka bato-bato dito. Kaya sakali.
Oh, fish on mga master. Fish on. Fish on. Fish on mga master. Ay, lakas ng hila. Isa to. Isa to master. Lakas ng hila oh. Isa to. Ay, bugaong mga master. Kaya pala lakas ng hila. Bugaong. Ay, nahulog na. Ang bugaong. Ay, bugaong pala mga master. Lagi yung bugaong. Ayan. Mga master, first fish natin mga master. Bugaong mga master. So, igigid mo natin ito. Kuha tayong nalagyan eh. Yan. Mamaya mga master, lipat tayo ng swallow. Oh, fish on. Fish on mga master, fish on na naman. Ay, nakatakas. Ay, nako, ano yun? Nakatakas mga master. Nico! Nakatakas mga master. Hindi niya hindi nakagat masyado. Oh, fish on na naman. Fish on na yun. Sayang. Kung natin yung isda natin nito ay. Dito pa. Buhay pa. Isang bugaong. Punta natin si Master Miko sa kabila. Para lilipat na kami ng spot mga master. Kasi masyadong malas ang araw dito. Mga master, bugaong. So let's go, samahan nyo kami. Update ko kayo mamaya mga master. Yan mga master. Pagsa kami ni Master Miko ng huli. Yan. So lilipat na kami ng spot. Sobrang malakas na araw dito. So mamaya ulit, punta tayo. Punta kami ng Swal. So yung mga master, kita hits. Mga master, mag-set up ulit tayo. Dito kami sa Swal. Lipat kami, galing kaming Labrador. So dito kalmado yung tubig dito sa Swal. Isin na natin itong setup natin para makapag-umpisa na tayo. Ayan si Miko. Gamit niya kapong 762. Okay mga master, update tayo kayo. Magkakas na kami ito. So mga master, paskas natin mga master. Paskas tayo ito. Dun. Hindi, may bahura dun. Pas ka sa second cast mga master.
Oh, fish on! Woohoo! Fish on agad. Lapo-lapong mali mga master. Hinahabol niya, kitang-kita yun. Dito lang sa harap natin mga master. Malit pa. Yan, malit mga master, ang galing oh. Yan. Tapang mga master. So pakaw natin ito mga master. Mga master, malit pa to. So bye bye. Ini terus na. Yan. Bye. Hinahabol mga master. Lupit. Second cast. Third cast na ito mga master. Tapang naman nun. Sa paggawa pa rin ko mga master, no? Palit tayo ng magandang lure. Yung ibang kulay din. Kasi malay mo hindi ito yung gusto nilang isda, kagatin. Kaya halos paggulang kumakagat. Pero nakafish on naman tayo ng isang ano, sa kanina, lapo-lapo. Kaya ibig sabihin kumakagat din siya sa ganitong lure. Parang ngayon eh. Makabit na lang tayo. Ah, fish on. Lakas ng hila. Snik na. Ah, pinakawalan niya. Ito na. Ito. Lapo-lapo mga master. Good size na lapo-lapo. Ay, hindi. Oh, lapo-lapo mga master. Good size. Tay. Mga master, good size na naman tayo. Butik pang sneak mga master. Yung natin, lure natin. So ito, igigate ko muna. Kasi wala tayong lalagyan. Hindi nyo lalaganin. Gilid ko muna sa gilid ito. Yan mga master. Basta yung spot na to master, good size lagi ito. So, tatabi ko muna dito. Sana hindi kainin ng, ano, ng aso. Ba master. Lakas mo pumalag idol. Lakas ka lang. Patusok. Yan. Kung tatanungin nyo mga master kung sangkot ng nabitong lure kay ano to, kay master ano, kay master Paway o Paway anglers, ginagawa sa kanya po ito in order. Meron din siyang Shopee. Ang kaganda nito mga master, upgraded na yung hook nya, saka yung split rings anti-rust na po. Yan kay master Paway po. Yan, so tapos scratch proof. Yan, hindi siya masyadong ano. So yun, ganda. So iwatin yung isa natin dito sa gilid mga master. Yung medyo corner lang.
Ito na lang mga master para ano. Yan. Yan ka muna. Lulusot sa ilalim. Makalusot sa ilalim mga master. Mawala isla natin. Lusot sa ilalim. Ito na lang. Yan. Gawa natin siya ng lit na bahay niya. Yan mga master, yung isla natin. Iwan natin yung saglit. Padakas tayo ulit, tuloy-tuloy. Para makarami tayo. Ito yung maiwi. Saan tayo punta ulit natin? Kaso tayo mga master. Fish on na naman mga master. Woohoo! Ito, lagay sa kabila. Yan mga master, fish on tayo ulit. Yan. Mga master, ito tayo. Ito itong spot na to. Ground din yung spot master. Parang ano lang din. Damo-damo lang din master. Ingat tayo, madulas. Tapos tayo master, tapos babalik na tayo kay Miko. Check ko lang itong spot. Kasi ito master. Yun. Kailangan pa ito mga master, jiggler no. Dasa tayo ng ano 10 grams na jig. Fish on master, laki. Ito. Wow, one spot snapper mga master. Kinagat niya nga. Hinabol niya yung liro natin mga master. Ayan, tanggalin natin to. Ibubulsa ko mga to. Wala tayong ano eh. Wala tayong lagyan. Ayan. Hirap tanggalin mga master. Yun. Mga master, one spot snapper. Ayos. Diyan. Kuha tayo paglagyan ng mga master. Basta na lang mga natin. Mga master, binusa pa yung ano, yung isda. Yung one spot snapper. Tapos tayo ito, baka dito lang sila. Sana marami sila ito, kawan. Ay, fish on mga master, fish on na naman. Ay, sayang yan mga master, fish on. Hindi ko nahihila. O yun mga master,
Nadagdagan lang isang huli yung isa. Nadagdagan lang ng isa yung huli nating mga master. Yung one spot snapper lang yung ano, yung nadagdag sa atin. So balik na tayo dun sa ano, kay Miko. Baka hinihintay na tayo. So, ingat na tayo sa mga daan. Magkakasin ba to? So yun, spot natin. Pag-testing nga tayo. Sobrang init na. Mamaya-maya uwi na rin kami ni Miko. Tapos natin si Miko dun kung ano yung nahuli niya. Mga master, ito na yung ano, one spot snapper natin. Pandagdag natin sa ano, sa mga nahuli natin. Pandagdag natin sa mga nahuli natin. Lagyan natin sa ano, sa, okay, paitsura ko. Ito. Marami natin iuwi. Ang mga master. Ito master, oh. Dami na natin huli. Isa kay ano, basta Miko, serte. May natin pang sabaw mamaya, sa pang prito. Di ba kung makakadagan pa natin. So yun. Okay. Hindi pawasok. Nag-absent para makapag-fishing. Diba master, mamaya ulit. Sabi mo na isda, meron naman. Malaki! Malaki! Oh! Isda kaya ito mga master. Siksik ng siksik mga master. Fish on! Fish on na naman tayo mga master. Sabi ni Master Miko walang isda dito, meron naman. Makakalpas sa mga master, kaya ipitin natin yung bunganga niya. Malapit na makawala. Master, good size na naman tayo. Sabi ni Miko kasi walang isda daw. Meron naman. Ito, gilid natin muna ito. Tumatin guys sa gilid. Mga master, good size na naman tayo sa lapu-lapu. Ang lakas sumiksik mga master. Tama na. Yan, sa gilid. Mga master, lagyan natin itong mga pagkukuha natin. Sukseso ito master. Ginawa natin. Dami na. May iuwi na tayo mga master. Ilan na yan? Bilang natin ito. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6 7 1, 2, 3, 4, 5 6 sulit. Nakakas pa ako dyan mamaya. Pero pahinga mo tayo, mainit. Kaya tayo ano, ito pala yung ano, yan yung gamit natin na setup ulit mga master. Okay, ito lang mga master. Ito, itong lure pala oh. Yung kanina, kay Sir ano, kay Sir Pawi Angler. Kaya mga master, walang gas-gas. Kaya pa to, sa bato ko pa pinapadaan to mga master. Walang gas-gas master. Legit. Na ano, scratch proof yung lure ni ano, Master Pawi Angler. So order na kayo sa kanya, mura lang to. Ganda pa ng gawa niya oh. Ganda ng pagkakapintura.
Grade pa yung mga hook saka splittings mga master. Mga master oh. Yan. Woo. Ah. Di ba master, magkakaspa ako dun mamaya master. Tahinga lang ako. Sobrang init na kasi. Yung si Master Miko, hintay lang natin. Mamaya uwi na kami. Hindi kami magabihan sa daan. So, di mga master, fish on. Di mga master, maraming salamat sa panonood nyo, nag-abang nyo. Pauwi na kami ni Master Miko. So, naglalakad tayo pabalik. Sobrang init na kasi. So, maraming salamat. Kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutang i-subscribe at i-like mo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga adventure natin, fishing adventure natin mga master. So yun, fish on mga master.